Hello, good evening everyone. Welcome back to my YouTube channel. Hello, welcome back to my YouTube channel, Iring Banbanon. So, for today, I'll make torta sa inyo kung mga Iring Banbanon, Iring Sungkaban, and Iring Tiatno. So, ito yung ang laki. So, magawa ako ng sasamahan niyo ako mga Iring Banbanon. Tara na, magluto tayo. Cooking oil. So, una ko muna yung ground pork para maluto siya. Prepare ko lang ito para bukas. Lagyan ko ng salt para may siya, may lasa. Lagyan ko siya ng black pepper. So,
Antayin natin magiging brownish siya, maging golden brown para masarap ang luto mo, no? So ito yung luto technique mo. So lagyan natin ng garlic flakes. Ang palasa. Takpan muna natin siya. So we will wait until mag golden brown ang pork mo, no? Brown pork. Mabilis lang itong luto. Lagyan ko siyang konting powder, chili powder. Lagyan ko ng garlic, onions, lagyan ko siyang konting soy sauce. So lunch. So para bukas to mga iring banbanon. So tikman natin mga iring banbanon. Kain na tayo. Pwede na hindi ka mag-rise. Sarap. Sarap mga iring banbanon. Kain tayo.
Pineapple juice tayo. Sarap. Walang rice. Thank you for watching mga Iring Banbanon. God bless everyone. Bye. Thank you for watching my YouTube channel Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. Ichika mo. Ilaglag natin. Shalabang bang. Good night everyone. God bless. Bye.